DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:48 na, hatod sa Indokan, Pansipani, Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siringwan hatod sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Ansaya pong clinic bukas, asin bay param niya po sa Indogabos. Na sa mga pasyente ni Dr. Rodi Ante, bukas po siya, yaon sa iyang clinic sa Santa Teresita Hospital, Oro, Aldao. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Happy birthday muna kay Mrs. Noime Binalya, Necan Villahermosa, Rapo-Rapo, Albay. Sabi po ni Dr. Raul Bendian. Happy birthday po. Uy, good morning nga pala sa Kwan. Good morning nga pala sa familia, ano yan? Familia, madali lang ha. Siguradohon ko lang. Baka masala sumaitaram ko. Bata po kayo ni magpataram. So, pamilya Carrion. Pamilya Carrion. Carrion's family. Good morning, Tabi, madam. Mga sirs, mga madam, thank you po ha. Sa indong donation duman sa Padagos sa Construction Tabi kan Rectory and Pastoral Office kang simbahan po ni sa kan Santo Cristo Mission Church. Diyan po sa Dapdap, Legazpi City, ha. Madam, de ko nangaranan. Tinaram sa ko sa pangaran kan nagkaroon kami sa cellphone. Pero Tabi, gusto ko lang pasalamatan ang pamilya Carrion, ha. Carrion's family. Good morning, Tabi. Salamato na maray. Mga paradangog na pala nini. Thank you po. Salamato na marahing. Sa indong Padagos ng suporta nag-donate po rin cash para sa construction kang Rectory and Pastoral Office, Pastoral Center Office sa Dapdap, kan Dapdap Mission Church, Santo Cristo Mission Church. Okay? Okay no? Mga tugang, bago kita magduman sa istorya, mga pasyenteng nagpositibo na nagpasabay sa San Roque, naakbot na. Inaral sa gayon. Diyan kayo sa San Roque, dyan mga tugang nagkapirang persona pong nagpositibo sa COVID. Pagreklamo kan mga residentes, tapos saro da so nagkapirang miyembro kayo ni kang pamilya, nagkapararuluwas. Magkapararuluwas. Ngunyan, pati si Kapitan Martinez na problema. Kaya mga tugang tayo natataraman na magpararuluwas, mag-quarantine sa harong, o pinapick up lugod mga tugang sa 911 para i-quarantine gayod sa sarong lugar dyan po sa quarantine facility kan Legazpi. Lowens Barcena sa follow-up report. Good morning, Lowens. Yes, salamat Tabi Pepe po minaakbot asin ibinuktak ang pagsinutil ang sarong pasyenteng nagpositibo sa COVID-19 asin ang mga close contact kay ni sa barangay San Roque kan syudad kan Legazpi. Pagkatapos na turuwang-tuwangan sururog-surugan kan konsehos di barangay sa panginginot ni Kapitan Lito Martinez asin kan Legazpi City Police. Okay. Na isweto sa pagdurunong-dunong kan mga ini na dahil nagsusunod sa minimum health protocols. Tama. Ini ani pinagpasalamat ni Kapitan Lito Martinez sa DCG Beños na sa paagiman kan DCG Beños darahan ni Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita nin tropa ning kapulisan. Ay, very good. Pinalibutan Tabi pipian harong kay ni. Okay. Nagaro kriminal. Naka-full battle gear sa mga pulis. Aday man naka-full battle gear. Naka-PPE. Naka-full naka-armalite, naka kung ano, naka-so. Sa mga bala baga naka-cross sa lawas, day man. Pwedeng iyo.
Okay. O kung kaya ding naginibos so ang mga ano kay ni mga close contact, Aha. kung may nararay. Oho. O susog kay kapitan, talagang iba talaga mananggad daw na pag may nahiling na uniform personnel. Yeah. Na nakakaukod-lugod daw ini na magtirinultol. Yes, yes. O, Oho. kung makakatandaan, si Kapitan Lito Martinez mismo nagtuga sa DCGP News na dahil niya kikaya ang pagdurunong-dunong kan mga ini, tadakulon siyang mga nare-receiving report na nagruluwas pa ang mga close contact kay ni. O bagay man, nakangkasuod namong problema man ang kapitan, taday ini na akbo tulos-tulos kan Legazpi City 911. Yes, yes. Pero Oho. niya naakbot na asinalaag na sa tamang COVID-19 facility na nga nang makarecover ining nasambit na pasyente. Oho. Na Oho. kung matatandaan baga tabi BP, ang mga mismong residente na nagrani sa Tuya, sa paagi mo tabi Ran Henry Ran, Latosunta kang sarawayon ka na. Oho. Ano, Sara? Oho. Tulos man na pinag-follow pinag DCGB News na yun na nga nito. So primero, nag-follow up man ang DCGB News sa BBP sa Legazpi City 911. Oho. Ang problema man pati ni si Sergeant o kaya ni si Agent Mike talagang pano daw. Yeah. Ngunyan, kanday pa naakbot si Sir Betita, pinadarahan tulos kan mga Police. tropa niya. Oo. Diyo na ito, nakatultulugod. Oho. So mga taong pigsasaraway na rakapitan na Yes. nagarin na baga sinda pinagsusungo-sungo, tatay sinda pigsusunod. O ngunyan, sa paagi kan na kapulisan, Very good. Tulini, Oo. asin sa ngunyan, nasa maray ng kamugtakan sinda. Ayan. Okay. Oh, so kay Good. kapitan, ang pangapunan niya giraray, dahil nanggad, magsuway sa Tama. pagbalgar sa minimum health protocols, at iba pulis na ang pumalibot sa mga harong kay ni. Yes. Ano na Yes. kung dahil nagsasararay sa indang kanya-kanyang harong, lalo na kung Okay. ka na kompromiso. Oho. Roger, so yan tabi BB, ang mga dagdag pang follow-up report, haliligdi sa Legazpi Port District Area, ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report dali dyan sa luwas. Yan na, asab na ang mga tugang ang COVID positive sa Albay. Active cases, 136. Camarines Norte, 27. Camarines Sur, 431. Catanduanes po, 22. Masbate, 66. Sorsogon, 186. Naga City, 288. Legazpi City, ang Legazpi City tabi, sandali, mali yung nababasa ko. Ito pala, sorry So, mali, ito pala. Still sick pala sa nabasa ko. Itong active cases po sa Albay, 145. 145 ang active cases kang COVID sa Albay. Camarines Norte, 44. Camarines Sur, 493. Catanduanes, 22. Masbate, 66. Iling Ansorsogon. Ansorsogon tabi, 208 na. Ang Naga City, 326. Ang Legazpi, breaking inikasawapon, 106. Unactive cases, mga tugang kan COVID-19 sa Legazpi City. Ang putunta daw si Mayor, madali lang lebata daw ko na text si Mayor. Ang putunta daw si Mayor, kung ano ang plano kay ini, buda kung anoan sa iyang, di ba? Ano ang analysis niya kay ini? Kasuhapon, mga tugang na kauron mi siya duman sa meeting kang ACCI, ang sabi kan alkalde, nasa alarming stage kita. Bata naka-lockdown ngunyan sa City Health Office. Ang City Health Office ngunyan, mga tugang naka-lockdown. Okay, Mayor. Henry. Yes, sir. Marinaga po, Mayor. Good morning. Yes, on there ka po sa satuyang programa. Napapurbayan po ako bigla. Gari po nagsubra sang gatos po so kaso takasuhapon, Mayor, sa COVID sa Legazpi. Oho. You tabi Henry, good morning sa po sa mga parang tapay. Nag-101 ang total active cases tangon yan. First time. Yan, correct. Oho. First time ni Henry kaya medyo pigatutukan sa ini. And hopefully, hanggang April 29 baga. Iya po. Actually, Henry, the rate we are going, siyempre sa mga contact tracing, hindi ko man sa pig-asa, pig-expect talaga. Pero, pigiling ko, talagang maabot sa aruga ng
cases because of the contact tracing. Ayan, correct. Kasi Henry, pag di katulog itang mga cases na magluwas, so ratio and proportion, baka may problema lang kita. Ang ibig sabihin, di kita nag-contact trace. Okay. Kaya Henry, may guwamanining kumbaga positive na kung baka siga na lakaw-lakaw ka mga nagkaurulakitan. Yan. Di kitang cases sa data, araw kang ibang mga lugar. May mga balita ako, Henry, araw kahapon, everywhere talaga, medyo nag-spike talaga, Nueva Ecija, even in Negros, Opo. ang sarunindang reklamo sa kuya, like in one place in Nueva Ecija na nag-100 sa rong aldaw lang. Ang iba pa, Henry, dahil naka-record. Ayun. Delikado ito. Delikado pag dahil naka-record yan. Tayo nakakontak. Oo. Ang ibig sabihin, kuha na lang sila, sarili na ng pulong. Correct. Nag-isolate. Correct. Oo. Pero di tama raman kung may pirasyon na ulakitan niya. Baka sa rong pamilya or mga offices. Iya po. Kaya po, Henry Digrin, kahit kabe, kalma lang kita. At least nagatrabaho ang mga tao ta. Yeah. We have more than 40 na nag-contact tracement. Talagang grabe ang trabaho nito yan. And really, Henry, bata na pag-offices ang titamaan. Iya po. Araw kahapon, so nag-positive ta taga-pharmacy takang City Health. Iyon. So, I have to decide to temporarily close the City Health. Pasiguro lang kita, medyo ining bagong variant na may makusugon eh. Iya po. Iya po. Oo. Araw baga sumakakay kan sa rong aldaw 13. Iya? Correct. Actually, doon pamilya lang ito, Henry. Sa law lang ito kang pamilya. Meaning, grabe makaulakit sa law. Iya Kaya po. mga offices, pinutukan ta. Yeah. Okay, Mayor, may kung po kamo, may data po kamo kung ano ba, kung may nagpo-positibong saro, pero katawang naulakitan kayo ni hanggang sa last na persona nag-contact tracing ka? Sa Legazpi? Basta based naman sa Kwan sa data ta, ang iko na kami, Henry, ang average may kada positive, ang average may 20 to 30 na dapat i-contact trace. Okay. 20 to 30. Yan ang average. Opo. Dapat, pag may sarong positive, maka-contact trace dapat. Average siya, ako man ko sa 20 to 30. Pero sa nag-positive, kaning mga samunyan, ini mga contact trace, lingon ta pa, Henry, marami na natao mo sa kuya. Hindi ko ang data yan. Magpuon kang April 1, so pag-grabe ka. Yes, oo. Tanong mali siya. Takang dati, Henry, ako baon? Iyo baga? Zero baga kita, minsan 13 days, zero kita. Pundo tulos Oo. Ako baon lang kita, Henry. Yeah. Medyo lang talaga ining April na ini, after kang Holy Week, no? Yeah. Talagang nag-mushroom ini. Kung pigiling ko, at least nagtrabaho ang contact tracers ta. Mas makano si Henry, kung pirmi ako magpara-report lang na tulo, duwa, pero nakulong kita yung mga positive na dahil naka-rate. Iyo baga. Oo. Medyo, ko lang ayaw tabi kung tama ining sa kuyang narireparo pag may nagpositibo sa sarong opisina, gari makaskas ang may naulakitan tulos o sa sarong pamilya, kumpara baga sa mga nakaaging tao na. Yes, tama. Oo, di ba? Oo. Yes, pero Henry, ang sarong man sa nareparo ko, bako ini masadong deadly. Bako masadong, kumbaga, bako sa nakagagan, bako sa masagabi ang wagadaklan sa tuya asymptomatic. Yes, oo. At sa maturog, paano kita? Kung mga severe ini, BR ini. Kaya ang BR mo niyan, although dako kitang cases, although mapapano na sila, dahil pa nagkukurahaw, kumbaga, dahil pang reklamo. Kaya sa mga suporta ng mga LGU. Meaning, sa mga moderate, sa mga less moderate. Yaon sa mga LGU. Kita sila. Pero ang persata, 100 ang kwanta. Yes. Ang kaya tang i-isolate. Diba? So sa ngunyan na Henry, igwa magaro kita kima nagkakapira, suma nagpa-admit ito sa PR. Nagpa-admit. Pero wala man to sa ICU. Wala man. Iya, oo. Bata ka sapon mayor, naling ko sa post, go dumang kigari 81 years old, di ba? May edad ba na daw eh? Yeah, pero bro, sa asymptomatic din da, diba?
asymptomatic sinday. Ining mga may edad na ini na nailing ko sa post mo ko sa hapon. Pero minsan, with God's grace, nakaka-survive man. Yeah. Oo. Okay. So with that po, Mayor, ano ang garita, ano yan, may nahiling po kitang scenario in the future? Baka mag-change kita apod ka ini, ining situation na, ining status ta, o ano apod nga po ka ini, quarantine status ta sa Legazpi? Actually, Henry, araw kanin ka niya, no? Kita baga, kan April 13, Opo. siguro mga April 11, kung di ako nasala, nagpa-upod meeting ang DOH. Di ba, na emergency meeting with all the mayors. Expecting the inning spike, which they are correct, no? Yeah, tama correct. Alam mo, so mga statement ni Director Abilino, in fairness, kapos Yeah. nagkatuto ito na maganda talaga mga LGU. Like, for example, Legazpi, yun talaga sinampol niya na high risk kita. Opo. So sabi niya, maganda ang Legazpi, dapat ang treatment do MECQ na. Meaning, sabi niya, Mayor, o kaya kung sisema ng Mayor dyan, pasiguro ka, dapat ang pasiguruhon mo na ng treatment mo yan, dapat kita mag-declare na MECQ, dapat ang advisory mo, ang treatment mo parang MECQ. Yeah. Nakuha mo, Henry. Yes, That's why baga, Yes po. even, although ang surat niya to the governor, ito mga component city kita, Henry, Yeah. we are governed by the capital. Pagabot sa mga declaration kan mga arugan ng mga cases. Yan po ang directive kang IATF. So meaning, ang governor pwede magtrabaho. Legazpi, MECQ, UAS, GCQ, arugan ka. Yeah. Pero sabi ni governor, binaon niya yan na authority sa mga mayors. Ay, So ako, para sa Kuya Man Henry, gusto ko man balansihon muna. So although ang treatment sa MECQ, ginamit ko lang sa high risk level. Yeah. Because of the high risk level, di po inang mga dapat suglin ka. So nag-pick up ako duman ki mga not allowed, buda allowed duman sa MECQ. Number 1, Iya po. dapat under MECQ sarado ang mga parks, theme parks. Kaya pagka hindi makaskaso na inaksyonan po ito contact yan po mga tao. We have to lessen the contact. Number 3, so mga mass gathering, iskapunta ko na yan. Number 4, so mga services na kaipuan may touching talaga like massage, spa. So although allowed ang parlor, buda ang Barbershop. barbershop, pero at least hanggang pag-upaw lang. We're very strict on this. So tinarawan talagang iniki-relief. Alaming dahil man sila ma-dislocate na agad na maray. No? Tapos sa mga tusok-tusok, medyo tinarawan talagang unilaw dyan sa mga boulevard. Yeah. Kaya tusok-tusok na ini, bako po inihali sa kuya, ina ang findings na Director Abilino. Bako lang po ini sa Legazpi, even dyan sa ibang LG like Daraga. Ang tusok-tusok tabi inviting yan. Yeah. Siyempre ka po sendin, common sense talaga. Siyempre po nagtawag kay Facebook, okay, Facebook. Fishball, Alam mo nga nakamask ka. Iyo baga, kampang sa mga barkada mo. Puro ka mo daing mask. Yeah. Nagururon pa Sa pati. iba, nagamask man. Yeah. Maaari kang mask, medyo para ko. Pero sa iba, open. Yeah, correct. Nasa open air man kita. Dito kita magsabi na ang open air, ligtas kita. Kasi depende po yan sa paros. Diba? Yeah. Ang pagtaramtaga, minsan ditara, may liver iyan. So, Yan po ang matama sa lawas mo na pwede makagaw mo, iyan mapuon sa imo kang transmission. Kaya mo po, porque kaya nasa, maringan nga, matagay may sekundong mo ang boulevard o ang sawangan. Maringan, magpainit nga ang mga tao mo. Yes. Pero yan, akalad po sa MECQ, kung mapainit ka, salaw ka na lang nakamukuan mo, natag mo, sa purok mo. Diba? Kasi nga, duman, pag yaw na duman sa sawangan or sa akuan, nawara na po sa disiplina. Yun. Excited eh. So, nagmingle ang mga tao. Nakulaon ang posibilidad like what happened duman sa UK. Di ba ka tinubutan ni Prime Minister Johnson sa mga tao magduman sa park? Matadang mga mass. Iya po. Nag-mushroom so doon, no?
diba, pinayagan nila na magluwas nga sa park, magpainit. Dahil ba ba kinangyari? Kaya, hindi po under MECQ, kaya Henry Guerrero, ulitin ko, hindi pong tigibot naman yan, MECQ na treatment. So, hanggang April 29. Ako, Henry, sana pa ako proactive na ako digita. Dahil nakita pwede magbalik sa dati. Correct. Kahapon ka ulit ko sa Albay Chamber, nagulay kami, sabi ko, police you're on track. Kung pwede ibalik nito sa thermal, kung pwede nga ni, go kamukan so, utumalan arong niya sa Marison. Yun, sugaro, mist baga, Guys, malaw ka. Gary scanner oo. Marot ka. Iba po sa scanner, Henry. Sugaro paglog mo, dala ka mist, so, ikukuhan ka baga, lininigong ka. Okay. Anyway, mukhang mahalon yan. Pero, ang sabi ko lang sa mga businessmen lalo na kung services, dapat kung mga trading, mga hardware, dapat po sunod din gusto social distancing. Tapos, sumas, or at least may shield. Okay na kita. And hopefully, Henry, April, 23. So, iba pa kitang 6 days. I'm still very hopeful na pag na-control na ini. So, let us see after April 29 kung ano magayon tang adjust. Kasi din mo yan pwede ka, Henry, mag-open sa langaya ko. Yun yung advisory me, hanggat i-lift, day ko yan pwede kasi nga dapat may time frame mo yan. 15 days, maski sa Amerika, sa Europe, dapat may time frame ka. Kining pag-treatment ang virus, nakanood na sa mga gobyerno, dahil magkepo na haluyon, minsan, yung mga cases, di ba? Lugod. Kepo sa the major reason to control the spread. Kaya, kung talagang sala ini, pahaluyin mo man, kung sala talaga ang treatment mo, Henry, mas para dakul yan. Kaya kepo, 15 days. Ano yun, effective ini? Dahil, di ma-improve pa kita. Improve na ini? I-lesson ka na. Araw ka ang tabi, ang gigipunta. So, mga tugang, sa Apo Tabi na Henry, dahil kung nahiling na magkakaigo kita okay, patakuton ta ang tao. Ang para sa kuya ko yan, disiplina lang. Talagang niya na po ini. And we will strengthen the contact tracing. Yan po niya siguro po sa inyo. Pag may nag-positive, encouragement kita. Dapat kita magtarabangan. Pag may nag-positive, ang treatment ta sa iya, tugang ta yan. Kaya pan ayuson ta siya. Then, sa mga pag-iriba, kaya puhan magpa-swab test for the protection of their family. Opo. Tamauruli bagasinda. Po. Okay. Iyo yan makatakot Henry kung susaro, naguli, detines. Kung may 5 yan sa arong, times 5, plus 5 I mean. Pag saro man naguli, plus 3. So, diyan kita matakol. Opo. Yung maritabing na-mention mo po ito na itong instruction mo sa, itong pagsuyo mo sa ACCI. May mga nagkakauron kaya ako na, although ang mga government offices baga, sa pribadong negosyo, may kanya-kanyang protocol, kung paano daw na mas pakusugon iyan na mga in-house protocol sa kada negosyo. Talo man nagkakaigwang convergence ang mga tao mga empleyado sa mga malls. Mag-strict implementation sinda kang protocol ninda sa laog. Yes, ako baga, yun nga, gusto ko ipaluwas ka. Ako nga, sabi ko, dapat ko yan, i-minimize ta o restart ang pagkaraunan sa laog ng opisina. That's it. Kasi, ganoon na kita minsan na hindi, sala ang gibot nakamara. Yan, nakamas yan, Paglalaogan, nasa trabaho, may distancing. Pag-break, makaraon, marali kang mas, magkataraning, dyan na. Sabi ko yan, dapat ko yan, Henry, pero kita kanya-kanya. Yes. Kung makaon ka, baka man bawal, pero people, duman lang sa table mo. Yan ang sabi ko, kung may birthday, magdating pagkaon sa sarong lamesa, kung lang duman kada saro. Nakamas, then bumalik ka sa table mo. Safe yan, pag-ibig ko lang. Tadakulog man kita kang instances ka ng Henry. May nag-positive, Legazpi City Hospital, ili nga. Sarong day na puro negative baga sa Dr. Serrano. Hindi na suot. Pero ang sinob nila, 20 Negative ka po sa kabado nga na ako Kami nag-positive naman, medyo symptomatic pa, nasa BRTTA. Pero di nga, puro negative. I see. Okay. Saka nakatabang man siguro Henry sa first job na. Kasi may mga vaccine na yan kadaklan, AstraZeneca. Okay. May first job na gabus yan nakatabang na siguro.
Iya po, okay. Your last na lang po, kasubha po, kung taka sa meeting ta sa ICCI, giri may meeting ka mo ngunyan sa Moderna, talumang kita mabakal ki-vaccine. Yes. Ano pa Ayan development siguro, ka na, Henry, Your? para mabuhayan ang mga tao. Yes, oo. Ngayon, naririparo ta, siyempre barato ang Astra. Barato ang Novavax. 1,000 to 1,200 lang. Opo. Hindi Moderna, medyo mahal, 3,500. Pero mga tugang, dahil nasa pandemic, dahil naman kita mo yung pwede magpili. Diba, Henry? Yes. Kung may kwarta Sabi ko kita, na available yun. you want advance mo na ibakal ka na. Nagkibong opening mo niya sa Moderna. Oo. Ngunyan na, sinabay ang Legazpi. May order kita duman na 57,000 na individual, meaning 113,000 na vaccine Oo. ang maabot sa tuya, if ever. Maraman tayo dyan na hapon. May meeting po ba? Ngayon na aga, 10 o'clock. So, critical ini. Mga Monday, Henry, i-appraise ang tao. Yeah. Kaning Moderna. So, nag-response na sinda. So, baka mag-agad. Parang agad ng Henry kay advance. Magayon na pangipagitain yan. Ayun. Medyo aranin na sa katotohanan. Kasi siyempre, mga professional man yan, American company. Oo. So, pag nagagad yan kay advance, say 20%, medyo maray-maray na yan. Medyo Yeah. nasa linya na kita. May chance Handaan na nasa kita. linya, ha? I-ordo ka so hapon, medyo magayon sa statement ni President Biden. Oo. Sabi niya, nag-share naman ngayon ang mga Moderna, pero kulang pa. Ma-total share talaga ang Amerika pag naubos na hindi na vaccine ang mga Amerikano. Grabe, senda mo na muna, ha? Oo. Aminin ka to, so full-blown. Yeah. So, ang sabi niya, gusto niyang taputon by June. So, hopefully, ilikon ka, baka palit man sana sa tuya, baka magapagbigyan kita. Tapos tataran niya siguro, so mga milyon-milyon. Yeah. Oo. Now, so ini Henry, nakapila kita sa Astra, nakapila kita sa Novavax, as in sa Moderna. So, ang nag-response ko niyan, although nag-respond na naman ining duwa, pero dahil pa kita pa-advance. Oo. So, ini na mo niyan, ining Moderna. So, nag-response sa tuya, may contract na kita. Oo. So, ngunyan na aldaw, may meeting po ang Legazpi together with 5 other LGUs na nag-signify na Moderna ko ko. Now, ini pong Moderna, sa magdadanaw ko yan, ini ang ngayon ang pinaka-advance, pinaka-magayon na nangyayari tayo sa Amerika. Wala kitang masyadong mga side effects. Ini ang target ko dahil ang mga senior citizen, safety day. Yeah. May mga inapot man ako mga caregiver na mga amigo ko sa Amerika, maski 80 plus na Henry, pig-injection ng Moderna dahil Iya lamang po. ki-epekto. Iya po. May Iya po. fever lang. Pero natural yan, huwag ka matakot ka. Maringaning may side effect. Oo. Oo. I see. Now, so ini pong Moderna ko ang 3,500 ang saro kani. Di bali, Henry, times 3 ang presyo kani. Kada saro, yun? Kada saro? Kada Oh, saro? no, duwang dose na. Duwang doses na. Duwang dose. Kada sa, okay. Duwang dose na yan. Kaya 3,500. Itong 1,002 ka AstraZeneca, duwang doses naman Yeah, ito. yeah, Mm. okay. Kaya medyo times 3. Pero di bali, Henry, pasat ang importante. Makabukas na sila ka economy. May saksak din. Now, Henry, dapat kita tabi. Baka dyan yan naman, magdaralagan kita. Bawal po ang pila. Yeah. Siyempre papainuton ni, so bagong usgatin na Parehistro. dito sa QR code ta. Inabot ko sa chamber. Anya ko, di pisilon magparit. Madali pa sa ngayon, Mayor. Kaya, dahil na po magpara, sabi nga ni, dahil pa man nga magparehistro na po. Sa kung gusto mo na, madali ka magpapunta. Katawan may reservation. Ayun. Ang bawa, kung sa inkang hospital, kasi gagamitin katabi ang 7 hospital na ini. Pinadarahan ko na Henry Nicky table, chairs. Yan ako na sa ina, naka-standby na yan. Pinadarahan ko na, tapos sa mga nurses, tinuruan na po yan. Kaya ready na po kita. Opo. Pati po so freezer, ready na. Ang kulang na lang talaga sa vaccine. Yeah. 7 po yan, sabay-sabay. Ang buong ngayon, Barangay Orosay. Ang assignment din do, takanig ka mo sa Albay Doctors, dyan ka mo. Yeah. Aduruman ka mo. Pero ngunyan, 200 mo yun ang babaksinon. Kabong 200. Aduruman ka mo. Abo ngayon, Esteves, mga taga-Barangay 15, mga taga-Albay District, dyan ka mo. UST, AMEC, gabos po yan nag-training na po. Yeah. And I would like to thank them in advance Yeah. na sila po nagtabang sa tuya. Sa ngayon tabi, dahil pa sila nagagamit, anyaon tapos na sa mga pang frontliners. Yeah. And ang mga vaccine pa ko yan, nag-aabot suali sa China, ini ang pinginupsun pa ko yan sa... By the way, ining government din na
iniksyon, tapos na kita sa halos sa mga medical practitioner o frontliners. Hindi, tapos na kita. Yaw na kita ngunyan sa second layer na frontliner. Yeah. So mga pigagamit ta, like ining mga sa government. Yaw na po kita ngayon. Then senior citizen. Pigalata na sa nasusupply. Sa ngunyan, ang according to Secretary Galvez, may maarabot kita tulo. Astra, igugara kay maabot, Sinovac, and of course, so Pfizer. So sa Sinovac nagabot na yor, nagabot na sa Sinovac kaso hapon, nagabot na ang ngunyan kaso bago nagabot na sa Sinovac Sabi sa inyo may news kaming nabasa. So aling China. Sa Adigay sa Legazpi. Sa doon sa Manila po, sa Manila. Yeah, million ito, million. Ito na naman ang i-send out na ito. Yeah, opo. Sa mga probinsya. Kaya do diretso na pabi ni do diretso na ini. And hopefully, ang dakula pa sa talaga sa Sinovac. Yeah. Maabot. Ang Astra, nagtaka ko bagay ang 4 million, hindi akong mabot. Kaso lang nagkadigobang mga issues yan. Kung inabuan yan duman hindi sa ibang lugar, baka lamang may pagkasa na kita, na magdakuli kita, o apunin daw, di dumanda daw sa Pilipinas. Yeah. Garo na imang kikuan. Garo na imang. Kaya lang, Henry, ang Astra, tinawtasan na sa 60 and below. Mga seniors. Ang pwede sana i-double job. Ang AstraZeneca. Yeah. Pero pag-ilip ko naman, Henry, ako sa analysis ko, tranquilo na ang UK. Baka may mga comorbidity lang yan. Yeah. Gawin na ng 16 daso na blood clot. Pero ang injection po na labi na pong 20 million. Ang injection ng kaan. Yeah, correct. Ay, magang Sinovac, maski Moderna. Ikaw bagang mga yan talaga sa risk. May mga risk talaga yan. Pag may mga, kaya nga nito, pagka dapat interviewon ka. Yeah. Inoperahan ka na, ngarog ka. So anyway, Henry, this is the update right now. And rest assured, tabi mga tugan, na pigitutukan tayo ni, nakaset sa side po ang kwartata. Ito yung pigagamit. Dahil man, kung talagang kumulang pa yun magtaram sa kuya ang Moderna, Mayor, gusto mo pa? Kulang pa. Mautang kita, Henry, kinater 100 million. Mautang kita. Abo nga iba pa kami Mayor, good for 50. Henry, dawagan. Yeah. Magaling ka. Tapos, sa mga nagkatrabaho di Henry, vaksinon ka, i-job ka. Di ba? Magtabang kita. Yeah. Di ba? Pero ang pareho siyempre, Tagaligaspi. Yes. Pero nag-arapot po ko niyan sa mga chambers ako, sa mga nagkasambahay, nag-opisina, mga regional center. Correct. Tatawan tapusin ng one. Okay, basta po, magpa-QR code ka boss. By the way, Henry, dako lang po Tagaligaspi, kasambahay. Suma nag-opisina, pwede ka po mag-signify. Basta po dahil mag-kutik duman, ilagbon duman, tama ko kami manggararan. Nagatrabaho kami sa Public Works. Yeah, Nga ni makarecord ka. Kung sobra-sobra man ta, sabi kang ni Secretary Galvez, 70%. Henry, ang allocation ni Presidente, kada lugar, Abungay Legazpi is 70% of the population. Yan ang target in this year. Takula yun, Henry. Yeah. Nakita, ining 113,000 o ining 57,000 ta is 50% already of the population. So meaning, may sobra na kita, may Henry. sobra ng dati. Sobra ining 50%, ining 57, kita 100 plus. Diba? Although 200, sorry, sala pala. 200,000. Kaya ini po is already almost 30%. Tama? Correct. Kailan bagay, Henry, ma-minus kita kan mga aki 18 and below. Nakula yan. Sobra yan na 50,000. Kaya halos on target kita. Yes. So again, so nag-arap po tabi sa mga nag-opisina nigdi, pwede po kang mag-QR code na considered ka mo na galaw Legazpi. Iyon, mas marayor na magparehistro sa QR code ta isindang order of priorities, di ba? Order of priorities. By the way, Henry, may apot duman, ano nga yan, so probinsya nga yan or so city, pareho po yan. Kung taga Legazpi ka, ako, maparehistro man ako sa probinsya kasi ito control ito kang probinsya. Yeah. So, ini pong sa tuya kasi is for vaccine. Kaya ini pong sa tuya, ito pong sa probinsya, iba man ang purpose ka to. For monitoring lang ito. Yes. Okay. Ini pong sa tuya, for pag di po kita malibong. Pero kung bako ka po taga Legazpi, pero talaga, probinsya ka sana kung di ka mo. Pero ang taga Legazpi tabi, so QR code sa Legazpi, maparehistro ka for vaccination reservation. So sa probinsya naman, for monitoring mo later on, tamalag at asin ang QR code. Kapag log mo kay mga mall, ini ngayon taga Digdo, ini ngayon, naka-record, ini ngayon, na vaccine na ngayon kang Legazpi, o natawa na ngayon kang vaccine. Okay, so sa mga dahil pala kakaaram kayo, maduman lang sindayor sa website ta kan Legazpi www.leg.gov.ph
.leg.gov.ph. Ito ang website na pwede Baka nang ako nga, dumanan. hindi ko na tuwang pati ka na ipatuom. Ako- Paano na kita ka na duwa? www. Pati ka na para tuom ka na. Oh, ini may ranko. Oo. Bata maliw na po dyan hindi sa mga www. Iyo. Ang pandayan ko sa na- hindi so wrestling, www wrestling. www.leg.gov.ph. Punta ako, ay pasensya ka na nonoy. Oo. At apotong ko na sa mga kung ano na nga nisuling. Pakilili na lang tabi, Iya po. Henry. Siguro Oo, sa ito, oo. lalo na pag morning and afternoon program mo, tabi. Kung Yeah. pwede. Yeah. Reminder mo lang before the link again, www. Ang iPhone pa lang, pwede man Henry Pwede yun, tabi. Pwede. Mm. Ang mga Android phone, pwede po. Nag-try na ako www.leg.gov.ph. Yan ang Yeah. website. Madali man lang, siguro 1 minute Henry, kami apot magaduman, di ba? Yeah, madali man sana. Siguro mga perang question, tulugaro apat. Yes po. Oo. Ano ba So, sa magkasaro na kita, siguro running, kuha na kita mo yan, running more than 10,000 na kita. Yeah. So yan, ang mga priority tayo, reserved na yan. Iya po. Pag yan na nagkaroon nito ng entry, yan man ang Ah. mainot ta. Yeah. Alam lang painutong ta sila yung manag-signify. Yes. Sana po, di kita magsumanga mo kaya. Kung yung amigo ko si Mayor, magparisto ka, kung gusto mo, di ba? Di sa to, Henry. Dapat nakalista ka. Kapag ako sa pala kita nag-serde, Manoy, Yes. pwede, paristo kita, para Yes. supok sa kuya na Oh. muda si Sepan, maparisto kung pag makusog ka ngayon kay Mayor palan. Pwede na. Pwede na. Naka magparisto ka manggiraray. Yes. Pero I'm happy, puro man na siya nagparisto na. Yeah. Opo, okay. Mayor, salamatan po maray tabi sa imo sa unyan aldaw. Salamat, Eddie. Salamat. Okay, thank you so much mga tugang Mayor Noel Rosal. Ang website po na pwede nindong dumanan, iyan po na www.leg.gov.ph. Tama yun, Jel? www.leg.gov.ph. Tulong www.leg.gov.ph. Yan po ang website na pinindong dumanaan. Alright, ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold
bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo. Natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Sipulin Luna po. Para etsa puwera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxbeat! Sa MaxFit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging cause sa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Radyo Balagon
Mayroon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras, alas 7:37. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy nag-text muna si Dr. Rick Isip, ang Regional Governor, mga tugang kang Philippine Medical Association. Ano, sabi ni Governor Doc Rick Isip, pakiremind nga niya po sa gabos ng mga doctors na mag-attender po sa Philippine Medical Association Regional Assembly for Bicol. Sa aga po yan April 24, alas 3 hanggang alas 6 nin hapon. Ano? O so gabos tabi ng arang po o nakaantabay sa tuyang mga doktor, mga tugang sa tuyang programa. Imbita pa-remind po kami ni Dr. Rick Isip na mag-attender na po kita para sa Philippine Medical Association Regional Assembly for Bicol. Saga po yan, alas 3 hanggang alas 6 nin hapon. Sabi po yan ni Dr. Rick Isip. Okay, so website pala sa Legazpi na dapat indong laugan para sa QR code registration and para sa registration sa COVID, para sa COVID registry, www.leg.gov.ph. Gabos po ang small letters. Tanaghapot ako si Ninong Celso. Yung man ang gade ko na sabi, ito po, gabos po ito small letters, www.leg.gov.ph. Yan. Puro po ito small letters. Okay? O bueno, sandali po. Angie, standby ka na muna, Angie. Tamay schedule kitang interview ngunyan sa mga Agnesians. Si Angie, biyuin nyo ini. Biyuin nyo. Ako kan ako jing makalayan nyo. Okay. May mga Agnesians kita ngunyan magkakauron ta. Magkakaigwara sinda ke General, may alumni homecoming sinday. Kauron nung tadaw, agaran tadaw kimang reaction inita. So St. Agnes, baga natawan ng recognition, mga tugang kangkuan kang city government, ining Museo de Legazpi. Tang St. Agnes, nag-celebrate na po ang kansubra sa sanggatos hindang taon na foundation, kan mga nakaaging aldaw. Pero hindi kumpirang taon na basta more than 100 years na po ang existensya kan St. Agnes Academy. Dakulo ng mga nagtarapo sa St. Agnes na mga marayang kamugtakan ngunyan, may ambassador, di ba? May mga, di ba? Basta kulo na ito. Gabos ng professional, salos po, haling St. Agnes Academy, sinda po sa saro sa mga pinaka, oldest and yet mga tugang maray na standard na klase ng eskwelahan. Oho, okay. Nasa linya po ang mga Agnesians natin. Apo doon tamo ng enot si Madam Elaine Salazar. Ma'am Elaine, maray na aga po sa imo. Welcome po sa DCGB. Good morning, ma'am po, and thank you for having us. Yeah, you're welcome po, Ma'am Elaine, and thank you for your time. Nasa linya po via Zoom, mga tugang ang tigakaunan mi sara Ma'am Brenda. Masiram mo dyan ang pizza na so, manipisan ng pizza. Budang pagkao yan masiram. Si Madam Dideth Factura. Ma'am Dideth, maray na aga po. Maray na aga, ma'am po, Sir Henry. Salamat po sa pag-imbitar mo sa Muya, buda kay Ma'am Brenda. Opo, okay. And also we have here Mr. Noel Andres Perdigon. Sir Noel? Hello, good morning po sa Gabos. I'm representing the Ruby Jubilarians. 40 years na po since we graduated. Yeah, pakiulit na tabi, Sir Noel, pakiulit. I'm Noel Perdigon. I'm representing the Ruby Jubilarians. Wow, talaga. Bat 7781. Oh, gari kasi sa medyo aki-aki pa dyan. Makawadigitan ko. Okay. Ma'am G. Ribostilio. Ma'am G, good morning. Welcome to DCGB.
Good morning po, Maray na Aga sa Gabos. Salamat po sa pag-imbitar sa Muya. Thank you. Iya, you're welcome po. Okay. Kamo po napat, pwede po maghagad muna kay reactions. Ano po ang feelings kang magluwas po sa mga social media, digdi po sa DCGB na ang sando pong alma mater, sabi nga ni, natawanan po ni recognition kang City Government of Legazpi, as in naibugtak po sa istorya kang Legazpi, kang Museo de Legazpi. Ano po ang reactions nindo bilang mga Agnesians, mga madamin, sir? Para sa akin, syempre, proud ako. Actually, ang St. Agnes, nag-100 years, nag-celebrate ng 100 years, ng 2012. 2012, yeah. We were there po, nag-cover kami eh. 2012, tama. Actually, St. Agnes is about 110 years. Wow. Na. Wow. So, noong 2012 yata, ang National Historical Commission recognize ang St. Agnes as the oldest Catholic school in Legazpi City. So, very proud po kami. Proud ang Alumni Association. Mention ko lang, Henry, sa sure po. ng Alumni Association. So, I am the president and the vice president is nandito, si Didet. Opo. Another vice president for internal affairs, Dr. Pamela Valdez. Ang secretary ni si Tita Linda Beliesa. Ayun, bibid ko yan, si Madam. Siyempre. And ang Assistant Secretary, si Indra Menhamal Dado, Architect Dado. Yeah. Ang Treasurer ni si Sheldon Villanueva Jr. And Assistant Treasurer is Grace Moses. Auditor Jean Buena Lugo. And of course, our PIO is Brenda Bayona Luxin. Ayun. And the other, yung ibang members ng board ay si Ana Marie Sarte Ongboco, Marita Castillon, Gay Ranieses Maruyama, Sharon Silo Deito. Ang aming advisor ay si Sister Celine Saplala, ang directress ng St. Agnes Academy. Ayun. Okay. Ma'am Didet, what about you po? Ano po sa imong reactions duman sa recognition na nakuha kang St. Agnes? Of course po, araw kay Elaine, very proud man ako na eskwelahan ko from kinder to 4th year high school na na-recognize and makaugma din kasi parang buong pamilya ko kasi ali man sa St. Agnes, pati sunaagom ko parang dahil sa St. Agnes, na-meet ko so husband ko. Kaya okay. So very very proud talaga. Talagang kumbaga nakulaon na parte kang buhay ni ang St. Agnes. Iya, opo. Sir Noel, reactions po. Yes, I'm very proud na na-recognize ang St. Agnes as an institution na alangkaw ang standard and also historical. Lalo na from me, who was also recognized by St. Agnes as one of its 100 outstanding alumni kan 2012. So for our institution to be recognized as well, that's a feat, no? So I'm very proud. Yeah, very good. Opo. Ma'am G, what? I think po no, I will follow and I will echo the messages of my co-alumni and sasaro po sa mga pinakaaki na alumni. Proud po ako, silver representing the silver jubilarians. Sa kuya po talaga is ang number one na nakaka-proud po sa St. Agnes is that kahit na po kahaluyan na, sa kahaluyan mi na
I know the quality of, the education still maintains. May mga pamangkin po ako na hanggang munyan yaon pa po sa St. Agnes, and in the future po ang mga aki ko diyan ko man po siguro definitely i-enroll. And as far as I can see, at par po talaga ang St. Agnes sa education compared to the private schools in Manila. Kasi po for now po, I just came back to Legazpi, and my kids are studying in Manila online. Naiilin ko po sila, nako-compare ko po aki ko tapos pinsan pamangkin ko po, parehong-pareho ang nagigigibuninda. So with that, I'm very comfortable na if I decide to really stay back to Legazpi, ano ko po talaga, St. Agnes Manggaray ang balikan. Opo, I can attest to that po. Bako man ako graduate kan St. Agnes. So doon akong aki graduate dyan. So eldest ko, nahiling ko ang sa endang development talaga. Pon prep, kinder, hanggang high school sinda dyan. Anyway, kamo po napat belong to the same batch or different batch? Si Sir Noel, sigurado akong iba at saka si Ma'am G. Pero kamo po tabi, Madam Elaine and Ma'am Dedet. Same batch po kamo, different batches man po kamong dua. Bumata ka, Sabay kami sa St. Agnes. Pero teacher ako. Naging advisor ko si Ma'am Elaine sa Com Arts Club kay ito. Ay, sus ko. So batch 80, I graduated batch 84. I Kasabay ko see. po si Ana Marie Onghoko. Okay, papalan, Madam. 84. Oh. Si Madam Didet, day ko nahapoton. Kumbaga advisor mo ini sa communication. Kami ang Safar Jubilarian this year. And we are so proud of St. Agnes and proud also of the friendships we have formed. Yes. Very good. One of the reason bakit kami nagsi-celebrate ng homecoming, we wanted to celebrate it kahit na in a virtual way. So as early as October, nagplano na kami. We met and nagplano kami paano namin gagawin. This is the first time. Bako kami mga techie, Henry. So you can imagine, but anyway, it just came together in the past, in the last 2 months. Ang Muyami sana is the Mass. So we will have a Mass, May 2, at 8 o'clock in the morning. Online po Ines sa Facebook page ng St. Agnes Academy. Ang celebrant ni is Father Salando. Noel will talk more about this Mass. Tapos, ang main program will happen sa May 9. Okay. So 2 days actually. May 2 is the Mass, May 9 is the program. Okay. So the usual, merong Philippine National Anthem, then we have the President's Report, Treasurer's Report, we have a video thanking generous admissions and friends of admissions. My message si Sister Celine. Pero ang awaited part ng program sa May 9 ay yung mga video presentations ng mga jubilarians. Yeah. So gari first time I'm sure first time inita since last year baga po nagka-pandemic kita. So first time in ang reunion will be virtual. Is online, di ba? So ano pong mga aside from na mention po nindo na igwaki mas, igwaki iba pang mga video presentation, ano po mga exciting activities na pwedeng abangan ka mga grupo nindo, mga alumna and alumnus po kan St. Agnes Academy?
to, So, I will discuss po muna the mass. Yes, It will yes be po. at Sir 8 Noel, go ahead. o'clock. Go ahead. It will be at 8 o'clock on May 2 to be officiated by Father Joseph Salando, who himself is also an Ignatian. Yeah. It will be live streamed, so it will be the first time that the Mass will be participated in by all Ignatians and friends around the world. Now, Wow. it's actually being sponsored by the Gold Jubilarians. Oh, kasi po sino nasa gold na pat? Wala pa. Wala. Okay, so pero may advances po Sir Noel, di ba? Kung di ba virtual alumni homecoming, magkuan lugod sa mga daing time na maka-attend, di ba? Na nakakauli. May times silang maka-attend via online. So meaning po, may interaction. Mag-iirilingan ka mo via online. That, mas dakol po ang mag-join sa activity inilalo mo niyan, maski may pandemic kita. Yeah, iya po. That's true. Kasi when we celebrated our silver anniversary, for example, in 2006, at that time, we were the biggest batch. 90 lang kami. Wow. But now, since it's virtual, we have gathered almost 200 alumni around the world participating in the video that we will be creating. So, mas na-expand sa participation. Okay. May registration po sa endong activity ini. Do you have any registration? Nag-uulok si Ma'am Didet. Basta, ano po ka man sarap ako? Pag sinabi ko pong registration, gano'n mapa-enlist ka baga? Mapalista ka lang? Mapalista, something like that. Alright. Go ahead po, Ma'am Didet. Gano'n si Ma'am Elaine ganito. Ma'am Elaine, go ahead po, Ma'am Elaine. So online registration, dai naman po kami ma-require. But we, kasi usual, in the past, pag may registration, may kasabay na registration fee. Ngayon dahil kami kaya. Yes, yes. Oo. The debt, however, will, maybe si G muna can about yung theme namin, Together in Electric Dream. Wow, talaga ha? Si Kwan yan, si Philip, si Paling Philip po naganta kayan. Yes. And I would like to I really acknowledge, I won't take it. I will give it to Ma'am Didet for bringing this idea po talaga. Pero yun nga po, the theme would revolve around that song. So siguro po kung may makadangog po taka lang iluwas ko ang aking cheat sheet dahil hindi ko man memorize ang song. Pero when Mom Didet provided us that that idea na Jehan, since nga 'di ba literally in our day and age today talagang gapos araw ka ini maski magbabarangkada nag nightlife sa virtual, 'di ba? So the idea of the song, it's really very parang talagang fitting sa tuya gabus mo niyan. If I can just read a few stanza of the song. Yeah, go ahead po ma'am. Actually, I'm playing it right now po. Baka nadadamog din daw. Yeah, I'm playing it right now. Okay. Thank you. Sige po, go ahead ma'am. Pakibasa diba? po ng part ng kanta. The song said, we'll always be together, however far it seems. Wow. We'll always be together in electric dreams. Because the friendship that you gave has taught me to be brave. No matter where I go, I'll never find a better price. Though you're miles away. So literally, that's what's happening po, di ba, sa Tuya Agabos. Mga friends ko from the US, from Australia, from Legazpi. Diba? Ako naman sa Legazpi, naguli na. So, it really focuses on that song po talaga. And in addition po to that song, we also have like a co-theme sa baga. Nakalakip na theme which is similarly related to the song. It's inclusion in times of diversity po. No? Digdimi po pigpapailing na we have different ideas, diba? We have different beliefs, we have different points of view, pero pag in times na araw ka ini na sitwasyon,
na we have to be together. We have to really include one another. Listen to their ideas, listen to their thoughts. And yan po yung nailing ko. And I am very proud, again, of being an Agnesian because attending the alumni meetings is very glaring of our theme today po, yung inclusion in times of diversity. Kasi kahit na po iba-iba ang edad iba-iba ang pagkakaintindi sa technology, they try their best para nga po ma-achieve ining sarong goal na kahit pa paano, di ba, nakikita nagililingan, pero we will still make our best, sabi nga parati, best effort, di ba? Opo. Na magibo ining alumni for this year. Yeah. Coming. Ang St. Agnes po, famous talaga digdi every year may alumni homecoming. Ano pong exciting na nangyari po diyan sa alumni incoming on your part po base sa experience nindo? Taaram ko very active po ang St. Agnes Academy pag-abot sa araw kaning bagay. Ano po ang naiko-contribute nindo sa indong dating eskwelahan o sa St. Agnes Academy mismo? Didet can talk about. Yeah. Ma'am Didet. Si Madam Didet pa para simbag ano. Sige po. Go ahead po. So ito mo nang upload mo po na very famous nga ni ang St. Agnes for this, and talagang every year lalo na po sa mga jubilarians, talagang once na nakatry ka mo kang silver, duman po yan nagpupuon na parang after, di ba po, after high school, medyo nagbuburulaga na, kanya-kanya, and nagsa-start ki career, nagsa-start ki family, and then pag silver, you come together, you raise funds to ang mga silver jubilarians, hinda po ang talagang main hinda talaga ang pinaka nagagastos for the homecoming. So talagang mga mayaman po ini. Pa lang for the homecoming, may banding na tulo. So years before the homecoming, nagsa-start na so banding kang class because of that fundraising. Okay. And then pag after po kaya na after kang homecoming, that's the start, endless na yan, coming together. Iyan pa sa nangani po, kung pwede pa lang day magpurulagan, hanggang narumduman ko po kang time, nagsunod pa ako sa Manila after the homecoming, just to be with my classmates, lalo na po sa mga mabaralik na sa abroad. So araw po kaiyan nagiging very tight ang mga batchmates because of the alumni homecoming. So we get to appreciate St. Agnes all the more because of this. So ngunyan po, yung nga ni so naisip ni na maski araw kay ni ang time stop because of the pandemic, we can still come together. And kay pa po kay ni na during homecoming, usually the jubilarians would think of how can we give back to St. Agnes. That's it. So bako po ini we kumbaga po out of the appreciation of what St. Agnes has done to us, we would like to give back us a little something to them. Usually po ang iba kayan in monetary, ang iba po narumduman ko na istorya ni Elaine, sinda ka ito electric fans, right Elaine? So mga so kung ano po ang need kag school. So ngunyan po pig-apot mi si Sister Celine kung ano ang pinakakaipuhan ninda. And sabi niya po, it's the scholarship funds. Para mo po pig-istorya niya ngani po sa kuya na these days dakulong baga po ang medyo talagang financially hard up mo niya na panahon. So, dakul ang day makakapapa-eskwela sa St. Agnes. So, dati na nga po, siguro medyo sabihin ta ng, syempre po, because of the standards, medyo challenging din sa pagpa-eskwela, lalo na po ngunyan. So, si Sister Celine and the Benedictine sisters thought of parang, kumbaga, spicing up the scholarship fund of St. Agnes. And parang, campaigning to former Agnesians to help. So iyo po ini ang pinaka-pigaagad ng dagunyan. So we are encouraging the jubilarians and all the Agnesians, all the alumni to contribute to the scholarship funds. Kasabi nga ni po ni Sister Celine, they will be campaigning to other schools. Na halimbawa baga nga po sa example po sa Albay Central kasi hanggang elementary, they would like to invite halimbawa so mga deserving students to apply to St. Agnes, and if they can provide scholarship to them,
iyo po ang gusto nindang ito. Kaya duwa po ang klase ng Very scholarship sa St. Agnes. It's Mm. academic, ito pong nag-excel, but it doesn't mean na if you don't excel, you don't get to be a scholar anymore. Yeah. If you are just having, kumbaga, financially medyo hard up sa pamilya nindo, maski di ka po nag-excel, you can still apply as Yeah. financial scholar. Mm. Iyo po yan na duwa. So mga gusto po na mga Agnesians na mag-donate, you can coordinate directly to Sister Celine. Mhm. But during the homecoming po, the virtual homecoming, we will be asking Sister Celine for the bank account just in case ito nga ni po sa mga Yes. warara dito Aha. na pwede mag-deposit na lang. Sabi nga ni Ininda, ano da akong may GCash, so sabi ko, day ko aram kung sa mga madre na Ano mga may Gcash na? GCash na. Opo. Pero so, with all the necessary information, ikakaagni po iyan during the virtual homecoming. Ay, very good. Okay. Yan po, ang magiging beneficiaries ka iyan sa mga aki lang kang mga nag-eskwela man sa St. Agnes? Dai po. Open siya. Dai po. Iyo po. Oo. Very Alam gani good. po, kaya ito sabi ko na, halimbawa ngayon po, kung valedictorian, kisarong public school who wants to study in St. Agnes, Wow. they can. Wow. But even if bako ka valedictorian and nailing kang St. Agnes na you want, and kung talaga kaya mo mag-eskwela, you can still apply and try. Very to good. apply Sa for St. it. Agnes po, Kaya ma-eskwela? mas yung po kung dakol na funds. Yeah. Sa St. Agnes po, ma-eskwela ano? Sa St. Agnes, ma-eskwela? Iyo po. Sa Very St. good. Agnes po, Very good. So, ma-eskwela. ma-experience yan pag ang Agnesian spirit pag nakalawag Iyo sa St. po, Agnes opo. Academy. Sige po, taraman ko daw si Mrs. na mag-aki giraray. Okay. Sabi ni Ma'am Brenda, we are hoping ngayon that during pandemic, tabi, ang Agnesian daw mga resilient will rise up in any given situation, pandemic man, kung ano pa. And ako proud to be an Agnesian. I am who I am because of my formation during my elementary and high school days. Connected naman sa sinabi ni Ma'am G Kasubago, yun yung pigi-text ni Ma'am Brenda. Yung Ma'am G, connected naman sa pigasabi mo Kasubago. Yung mananggan ano. Kaya actually, mahapot ko ako Kasubago kung nata-tap together in electric dreams ang team na napili nindo. Although it was already explained by Ma'am G na yung pala kung nata-araw ka na napag-desisyon na nindo. Okay. Sabi po kan sarong texter ta, ito po sir, maski sa po sa inong apat. Ako po, graduate ng St. Agnes Academy. Di po ako nakaka-join sa alumni homecoming, pero na-monitor ko ang mga activities nila. Nahihiya kasi akong mag-join. May mga araw po talaga kayo ng attitude baga po. Ano pong advice nindo po, mga madamin sir, sa araw kayo ng kakwanindo, kakapwa? If I may speak mo, sure po, Ma'am G, go ahead. that's actually the reason why the Silver Jubilarians thought of yung yung nakalakip na theme namin na inclusion in times of diversity, no? Kasi maski po ako, I'm the Silver Jubilarian, and then yan po talaga yung number one na concern me before was that may mga kabatch kami na nasusupog. Opo. Dahil nga ni, 'di ba, ang tendency ng reunion is mga igwa lang ang nakaka-participate, nakakaano. So yan po talaga sa push me, lalo na kaming ang batch me po talaga, I am very proud of my batch kasi kami po and I know as per batch may storya po, no? Pero sa pagkaka-feel ko po since grade school hanggang high school, kami po ang batch na wala po kami pikiiling magmayaman ka, magbako, basta magbararkada ka mo, sararo po yan. As in, so, yan po so taught me na parang aram ko dakulon na mga kabatch kita na nasusupog na they ma-attend. So, I think, again, di ba, everything happens for a reason. This pandemic gives us something to, there's a positivity in this pandemic, and this is nga ito, ng virtual. And the virtual homecoming will give avenue to everybody, right? Everybody can join. Wala na pong nakasupog, magduman sa St. Agnes, ngunyan po, kami talaga, we're pushing our batchmates to participate, kahit na kung saan ka, kasi it's just a video, di ba? So, ano po talaga, again, inclusion in times of diversity, kahit ano ka man, di ba, you are
you're poor, you're rich, you're really really rich, you have your sexual orientation iba. In these times, we celebrate our alma mater, and then we contribute, and that's the most important. And again nga, as Ma'am Didet said, right, it's time for us to give back. Yeah. No, ako po very thankful na kahit po pandemic, I still have work, and it's time for me to give back. Yeah. So Opo. yun po. Sir Henry? Yes, go ahead po, Sir Noel. If I may add, Yeah, sure po. to answer that question as well, in addition to what G said, technology helped us actually a lot at these times. Yeah. Lalo na virtual naman. And we understand that some people are shy by nature. So I think my advice is for him or her to reach out to her batchmates. But the leaders of the batch also should take initiative. May mga chat groups naman, may messenger. So what we did, that's why we gathered 200 participants. We look at their Facebooks, added them, give them the choice if they want to be in. Yeah. They're there. They Yeah. can just learn, they can just read, or they can actively participate. If they don't want, they can opt out. Pwede lang mag-email. So there are a lot of avenues for us to be connected now. Yeah. Opo. Okay. Thank you, Sir Noel. All right. Thank you so much po, ladies and gentlemen, for your time. Medyo tapos na po ako sa oras. Pero natabalan ko po ka po din magkanigong oras na mag-invite sa gabos po na mga nag-graduate po sa St. Agnes Academy. Punang ko po kay Ma'am Elaine Salazar. Ma'am Elaine? Okay. So, mga admissions, please come and join us in our first ever virtual homecoming. We have the Mass on May 2 at 8 o'clock in the morning. It will be streamlined on the St. Agnes Academy Facebook page. Pwede nyo i-share sa inyong group chat at magkaroon kayo ng watch party. And also, the program will be on May 2. I'm sorry, May 9, but at 1 o'clock in the afternoon. Please come share in the fun. Thank you. Thank you, Henry. Thank you. Welcome po, ma'am. All right. Ma'am Didet, please. Iniimbitaran mi po ang gabos na mga admissions na mag-attend po kan samuyang virtual homecoming. And siguro po, as nasabi naman po ito ni Ma'am Elaine sa May 2 and May 9. And let St. Agnes, let this be also be a time to remind us of who St. Agnes is. Let St. Agnes be an inspiration for us at this time of pandemic na dahil sa tuya na sa mga grabing crisis and may mga challenges sa buhay, that St. Agnes survived many crises. It survived the war. Kung nailingin doon sa picture, pigbomba baga po sa St. Agnes. Nagadam si Sister Claudicindis Duman. And it has survived for 100 years, for more than 100 years. It has gone through a lot of crises. So, let that be an inspiration to us Agnesians because we will also survive this pandemic together in electric dreams. Yes. All right, Ma'am G. Go ahead po. Ayun po, as I've said, echo lang, please join us kahit virtual, and thank you po, Sir, for Henry, for inviting us. And I just would like to end my message, sana po gabos kitang Agnesians, we still always remember our, parang at the end of the day, diba, we always say that in all things, God may be glorified. Wow. Thank you po. Sir Noel, please. We invite you to watch us May 2 for the Mass and May 9 for our presentations. Actually, so inapot ko sa bago what is happening dyan sa St. Agnes during the normal reunions. Yeah. Those are our presentations. No? So each jubilarian will have a time slot from 1 p.m. all the way to the afternoon to be live streamed around the world. And each batch usually igwang theme. Like for our theme is Lord, let us make us your shining light. Lord, make us your shining light. So this is also in response to what
Ma'am Brenda said kanina. So how is it connected to the general theme? Shining light baga is somehow connected to electric dreams. Yeah. And become instruments of the Lord as well. Well, you may ask, sa inihali na theme, this came from our grade 6 graduation song taught by Sister Melanie Lumawig sa St. Agnes, A Word, a Touch, a Look, which is a song very relevant for these pandemic times. That's why we chose it. And because it's unpublished, we had it orchestrally arranged by a student of Ryan Cayabyab. No? So, abangan nindo yan. There's so much to watch for. Very good, very good. Alright, thank you so much po. Thank you so much. Thank sa you inyong po. oras po. Thank you, Sir Sabi nga ni Henry. St. Agnes that in all things, God may be glorified. Thank you so much. Goodbye. Goodbye Thank po. you. Thank you. Bye-bye. See you next time. Bye-bye. Alright, mga tugang maayampuan sa tuyang mga pagiriba, Ma'am Elaine Salazar, Ma'am Didet Factora, Sir Noel Andes Verdigon, and G. Ribostillo, mga Agnesians po yan, kasarabay ni Ma'am Brenda. Thank you so much. Masunod na po ang Tingog Kambanwaan, kaya pa po si Pio Fernandez. Nag-extend po kita dito, sabi ni Ma'am, pwede man niya mag-extend lang. Pinaaram ko naman po si Pio para po sa pag-extend niya ito nagkaperang minuto. Salamat po kasi nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman!